Kini Bigat Karuba. Today the destination is Baggao, Cagayan. Talo nga barangay di papanami di jay. Specifically Bagonot, Centro, and San Jose. And of course, may isang team kami tataapo together with our brothers and sisters and kakaanakan. Pagtitilugan mi akong mapan. Na, sa Makasan na. Number 4. Of course, the school director of Jet Montessori, tataapo. Hello. Sino ka damit to eh? May tanggal. Oh. Ala, nagmay ada gitu ni takarubas speakers na. Abitin jay? Bore yang patayin dito kaya? Wah, isarong ni Nine. Kasi lalo tayo kumapitin na nabunbuntog pa natin. Okay lang siya kinyak sa sanayan sa kastangalakan. Oh, so antabayanan nyo apo. Kitantayo na nyo ti Langa si Baggao, Cagayan. May sakata nyo ti most devastated apo ka po iti bagyo ngayon. Of course, the office mate ko kamay sa Pindong. In by heart, abo. Basta damasapol mo yung daltalo, no dati problema may iso na latang mati iya ba me. Yeah, so good morning mga karuba. Dati kami nataro sa Isabela with our team nga mapanmanted ti relief goods diya Baggao, Cagayan. Dati kamo na niya eksakto nga lugar diya Baggao. Dagiti ka kadwa may apugad pa. Dagiti pictures ko ide, Jet Montessori School. Pictures mo? Ha? Uy. Ni Teacher Odora. Sir Jojo. Teacher Nami. Sir Eliezer, teacher ko ti Mat ide. Ito di purpurmada na yun. Oh. Ikamptos mo ba si Najay lamping istiluga mo? Di mo makita niya sa mirror mo. Okay, time check. It's 7 o'clock and 50 minutes. Ay, tinapitas ka pa ng iba ka. It's 7:50 in the morning and nandito kami na po Iliti Santa Maria. Ayan, manulang kaniton. Ada kami dito Gigaraw. Of course, still on the steering wheel. Iti backing. Iti ramang. Ayan, of course, the familia. Dati kaming Karuba. Bunton Bridge, Karuba. So di oras nga panagbiyahe na tayo alas 6:67. Hindi, 2 oras kami nagbiyahin. Dati Bunton Bridge. Sakit ko tig batil patong. Anda more kaya rin kadwa tata masyado silang health conscious. Oo. Di na kayo nagiti na mamunti ka unay. Ngamen iti Cagayan tata dito Gigaraw. Ay, ada di cases di COVID. May safety first. Ano, iwas di COVID-19. Dati katangan ko ide, inabot mo lang di pag gila dahil? Mapang mo lang dito, no? Hindi, muntik lang. Muntik lang.
kami in sentro ti Baggaw. Madamadang agtutungtong da Uncle John kan dagiti kakadwaming ang Mounted Relief Goods. Nunod ti nga banda nga talaga keno passable ba di pagnaan nga papan di dyan ti lugar nga Mounted Relief Goods. Madamadang agtutungtong. Sinabat kaya natin tila. Lugan daw na oh. Kinamag kumat ng talugan da. Kinay, napumpun mo kita ha. Lalaki di ka nuluban ng sabat. Hi! Pa-cute! Oh, update Uncle. Landslide. Landslide di jay mapansan mo siya. Di agpa nangalinan na sa mga. Nangalinan. Oo, may mga dira-diraas din kasi doon na talaga nagdiraas. Mabalik ha? Pasabol ka nun, so ang diretso ba? Sama may sir. Ni Hal nga na seno. Kala ko dito na ang bibigyan eh. Sektor ko ito eh. Very good. Shell namin siya. Galing naman si Ciara Zambrano sa iyo, sir. Sara. Dito tumama. Walang naman sir. yan, mapanda na po dagiti papananda destinasyon barangay Nangalinan. Yan.
apo kasimple iti income panagiwaras kadagiti goodies apo nga inted dagiti sponsors tayo. So once again, thank you so much and dapat siguro may sa apo nga biyahe me. Yung din amo no sa Dinupay. So Panugat. Mga tuturo ka kon. alright, dito yan. Okay, bye-bye everyone. Bye-bye, Karuba. Thank you so much.